Hi, my name is Carlo Obispo. I'm the writer-director of the film Gasping for Air 123, and today we're going to have a breakdown of the opening scene. This location or this movie was shot in Marinduque. Mayroong tatlong islands doon na sikat eh. But this one is called Gaspar Island. And parang the first time na pumunta kami doon talagang na-inlove na ako doon sa place. Napakatahimik niya, napaka-accommodating niya even yung mga tao. Dahil opening scene siya, I wanted to establish yung mundo, yung world ng characters, where they are coming from. So most of the actors here, dito na natin kinuha no, sa mga locals ng Gaspar Island. Pero syempre dahil may mga acting involved, nagplan tayo dyan ng mga professional actors talaga. Hindi ko lang alam kung mahalata nyo. Pero kung kilala nyo, syempre makikita nyo dyan si Bor Ocampo. Si Bor Ocampo ito nakatalikod na long hair. And yung nasa likod ni Barbara Miguel is also an actor, si Rex Lantano. Pero syempre pinagmukha namin mga Tagalog, parang locals talaga siya. Para sila yung mga nagdadala pagka kailangan umarte ng mga local. Parang sila yung mga nag-lead. Si Carlos, no, siya talaga yung nagdadrive ng motorboat na to. So isa yan sa mga homework niya as an actor. Kailangan niyang aralin kung paano gamitin yung motorboat na yon. Nagkaroon siya ng immersion dyan eh. So kailangan niya aralin marami. Yung pag-drive ng motorboat, even pag-swimming, pag-dive underwater. I am very very cooperative yung community dyan. Very supportive sila. Madali silang kausapin. Of course, huwag nyo lang silang guguluhin. Basically, yun lang naman. Pinapakilala lang dito sa opening scenes na to, yung lugar, yung mga characters, and yung relationship nila. Kasi yun yung mawawala. Pero eventually, dito lang din naman siya mag-e-end. Yung ending dito din sa island na to. You can watch Gasping for Air on Netflix or in TBA Studios YouTube channel. Follow Cine Panghalina in Facebook and Instagram and subscribe to their YouTube channel. Thank you!